Ito ang gagawin kong Panasonic Aquabit 7 kg. So yung problem niya, may maingay siya. Pag sa wash, ayan, may maingay siya sa ilalim. And then kapag spin dryer, yun din, may maingay dyan. Para humiingay clockwise at counterclockwise. Ayan. So gagawin ko na siya. So hopefully ma-repair ko agad. Dito to sa Mambaguan, Bacoor. Green Square Subdivision.